Bismillahirrahmanirrahim Tanwin Fathah Ito ay dalawang guhit na makikita sa itaas ng Arabic letter tinatawag din itong Fathatayn na ang kahulugan ay dalawang fathah Ang katumbas nito ay tunog an Halimbawa tan ang katumbas ng ta ay letter T at meron siyang fathatain tunog an tan. Jan. Ang katumbas ng jim ay letter J at meron siyang fathatain tunog an jan. Dan. Ang katumbas ng dal ay letter D at meron siyang fathatain tunog an dan. Kung mapapansin nyo na may kasamang alif or alif maksura ang tanwin fata, ignore nyo lang po, an pa rin yung tunog niya. Qiradatan, hudan, syatwatan, tanwin kasra. Ito ay dalawang guhit na makikita sa ibaba ng Arabic letter. Tinatawag din siyang kasratain na ang kahulugan ay dalawang kasra. At ito ay katumbas ng tunog in. Halimbawa, shin. Bakit naging shin? Dahil ang katumbas na litra ng shin ay letter SH. Sh. Okay, tapos mayroong kasratain ang tunog in. Kaya ang basa sa kanya, shin. In. Walang katumbas na litra ang hamza. At ang kanyang vowel ay kasratain. So, ang basa sa kanya ay in kin ang katumbas na letra ng kaf ay letter k at meron siyang kasratayn tunog in ang basa sa kanya kin more examples ba'din sha'nin humazatin tanwin dama. Ito ay dalawang dama na makikita sa taas ng Arabic letter. Tinatawag din siyang sa sapagkat ang kahulugan ay dalawang dwama. At makikita ito sa iba't ibang anyo. At ang katumbas na mga ito ay tunog un. Halimbawa, run. Ang katumbas ng ra ay letter r. At meron siyang dwamatain. Ang katumbas na tunog ay un. So ang basa sa kanya, run. Un Ang katumbas ng ein ay kudlit. Tapos meron siyang dumatain. Ang katumbas na tunog ay un. So, ang basa sa kanya, un. Sun Ang katumbas na letra ng sin ay letter s. At meron siyang dumatain na katumbas ay un. So, ang basa sa kanya, sun. Komarun Riyatun Dorabun Okay, hanggang dito na lamang po. Jazakallah khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.